This man and a barrow in the marketplace. Only is the singer in the back. And this man say to Molly, girl, I like you. Pays and Molly say that if she takes him by the hand. Oh, the D, oh, the da, life goes on, blah. La la la, life goes on. Oh, the D, oh, the da, life goes on, blah. La la la, life goes on. This man take a trolley to the jewelry store. Buy a 20-carat golden ring. Uy, Kuratsya, tugay ba ni po? Uy, Tugay kaayo ko, day. ako nagpaabot ni mo ka? Pero kung sa ganyan, yung nagpaabot day ka. Uy, ano na siksipang ka? Ay, suwong kay adlaw day. Uy, sakit kay kong mata, day. Ay, mura ka kung nang limos. Maglabad akong ulo ka sakit, day. Murag naa dyan something wrong sa akong mata. Sa mong mata, nisig mata, sila mong katarak. O pa na naayo? Kasi katarak, day. Medyo manitabay na kung itong balay. Oh, ay, sorry, dyan kayo sa suwad do. Kay bawa ka sa suwad, nagproblema dyan ko sa akong mata nga. Di ko kaklaro, day. Di ko kaklaro sa layo. Mabito nag-shade ko. Ay, nairas na ni mo, uy. Ano lang kay ka, day. Sa ako na ako, day. Uy, tabangin taon ko, day. Uy nga. Kay dila dyan ko kaklaro, day. Maahan ko ani mo. Alalay, maglimos, mapagkautas ka sa daan ni. Ayun sa din ako. Tangtangon na lang na ako siya para makita kong kagwapa. Matigay pa ka ng karason. Ikaw gani, di magiging ka maklaro nga gwapa ka. Papa na ko. Uy, kanus agad taong nagwapa ka. Nanak ko sa problema. Ay, unsa man. Kita niya ba kagwapa? Ay, pa-check ka sa imong mata. Asa man ta mapacheck up sa suwa? Ay, kapalaga na ko'y kaila. Ali, ato ta. Asa lagi ta mo adto? Tao yan, makita ni mong basta. Uy, dali eh. Uy, asa sagay ko niya dadon? Muna kung giingon ni mong karason, ang D&K Optical, ang makatabang sa imong klinical. Sure jud ka nga makatabang ni sa akong kalimutaw day. Sure. Okay, so ayan na ako. Ano si Dagang Yaw, babe? Ano na ta kay dagat sila promo karon? Basta mahal ka ini day. Bakit pinadali ka? Ay, ang namahadlok mo ko day. Uy, namahadlok. Basta may day. O diba? Daghang gikag kapilian kurason. So naay mga daghang mga grado dira nga swak na swak. Papakay ka sa tanan. Muna jud ang amo kurason dali. Baba sa dito. Uy, yung may naglisod ka tanaw. Sige, babakay ka. Hi ma'am! Welcome to the Optical. Welcome sa community mo now. Ito mo itong nabububog dito sa police station, no? Pato na nga isa kong number, ibibigyan sa iyong pinak. Dito. Oh, may familiar dito siya day. Ano ba ito? Gamay. Mura siya kuan. Mura siya. Oh, murag Pino Pascual. Oh, mura kag si Piolo Askal. Diyos ko. Manghihis ako ha. Oh, sige, pagdali ka kay. Pilian sa tikag mga frame dili kay. Di biya ka ba mo pili? Ay, salamat kay sus. Tabangin tang. Oh, sure, at ikaw. Sige na kay. Manghihis ako. Oh, sige. Bye. Isip ko'y litong-lito, di ko alam ang gagawin. Hirap ako sa paghuli ng iyong pansin. Kapag nasasalubong ka, dibdib ko'y kakaba-kaba, pati ang tuhod ko'y nalalamot na rin. Hayang na nga sumulyap na amo, bungay mong mata. Kasalanan ko ba ang mapatulala? Mr. Dream Boy, oh Mr. Dream Boy, ano kaya ang nasa iyo? Miss! Ano ka, miss? Miss! Ano ka? Miss! Ano ka, miss? Kabuhi mong buuy sa imong kalamay. Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ba't hindi panain ang kanyang damdamin? At nang ako'y mapansin, Mr. Cupido, Salamat ka, Ali, ha? Pasensya na kaayo, be. Murag. Kasi pang Ali mo. Wala problema. Ako din si Kaldoy. Ay, nice to meet you, sir. Ako di si Constancia. Babe! Asa ka, babe? Mr. Pogi. Babe! Babe!
gumam. Sakit mo ito! Uy! Kusya siya! Nakakita ka ng away. Wala hindi ko ganahan yung puyog sa sakit. Ang sakita ng away, ani. Naku, sakit mo. It was at this moment that Nathan knew he fucked up. Hoy, kalami! Kung saan ka niya? Natawakan ka! Kalami, ka! Ay, babe, sorry, babe. Ay, Lisa! Few moments later. Good morning, ma'am. Welcome to DNK Optical. Ang saya ako ito alaga nimo. Hi, Doc. Ako na ni ipatanaw ang kalimutaw sa kong ate, Doc. Murag nito, kaya sa diyang katarak. Sakit ka mga katarak. Uy, di ko kaklaro si Suwa. Ako di ipasuta kung katarak ba na or astigmatism. Grabe sa katarak dahi. Dali na! Bitaw do. Sige, ato i-check imong mata kung katarak ba dun siya or astigmatism kay basin na day tayo lahi makita. Sige, i-check na nato. Let's come inside. Okay. Pero kung hindi mo ko sunoy, mudoon na ka na. This banana borrow in the marketplace. Only is the singer in the back. And this man say to Molly, girl, I like you. Pays and Molly say that if she takes him by the hand. Of the day, of the da, life goes on, blah. La la la, life goes on. Of the day, of the da, life goes on, blah. La la la. Kana? Nasa shadow ka ba? Pero mas okay siya compared before. Oh, yes. Sige. Nagkaroon, go na. Oh my God! Sa Suwa! Naklaro na yung kaya pa ang pananaw. As in, klaro na, June. Oh my God! Sa Suwa, salamat yung kayo. Ginalagi ko rin mo din sa DNK Optical. Tapos ako, Bi, gwapa na ba ko? Crystal clear na ba ako kay gwapa? Alam mo, radyo ka. Dading lustre? Na demonyo. Ano, ipuso mo. Salamat kay Suwa. Nagtutuloy ka ako pananaw. Clear na clear. Ayun, di nasuta na to. Mga di katarak. Sige, astigmatism. Pero Dok, na ako grado sa akin. Yes, ma'am. Nakigrado. Minus 25 sphere. Wala kay astigmatism. Oh, nagtuon siya kung ako astigmatism sa Suwa. Nakadi kay grado. At least na ako grado. Ikaw. Salamat kayo, Doc. Salamat kayo sa DNK Optical. Turn off. Kanaka makitang sa sud. Tapos ang kaliyan. Okay. Naka makitang hayag sa sud. Na. Focus. Okay. So, 67, 65. Mga itawag na to. Pupillary measurement meter. Muna, nakuha na ito sa pagtagli mo sa eyeglasses plus ang hindi mo hadyo. Oh, ikaw ba? Excited naman ko, Dukoy. Ikaw sa Suwa. Excited ako, pero feel na ko. Wala naman kayo. Pati ka pindag na ang paras na. Ay, nagsalita si natin mo. Uy, magkaroon na lagi kay mo istorya. Pasalamat ko din, nakainom ko sa swimming pool sa Casa Montanya. Pag-sure kay mo, nag-aayaw ni mo. Yes! Lalo? By the way, Maria Latra, nagunsa ka diri? Ay, ako ni ipa-update akong eyeglass. Uy, kay kanang dinagid siya maklaro. Ganahan ako mag 1 year na manggod niya. Nindot kay diri sa DNK Optical kay daghan kay kagkapilian. Lagi dahil mapacheck up, check ko nga ni kaya tayo, huwag dito kong kalimutaw. Lo, uy, pag-sure, anong natayog man na? Katunang pagkainom ni mong tubig sa swimming pool. Limag, matayog di ay na. Si Suwa, salamat yung kay Suwa. Wala ka naman ati. Shumi! Kurason! Marilat na! Kurason siya! Nag-unsa mo din eh. Siyempre, yun sa pamali ay di magpa-check up sa gusto kong mata. Yes, dahil perfect kayo ang DNK Optical kay namin. Nasuta din nila ang problema sa akong mata. Huwag man ikaw astigmatism. Perfect kayo kaya naka-avail pa yun si Corazon sa ilang promo. O kamo, maka-avail sad mo. Yes! Sige na ito, pa-check na mo dahil kay nindot ang ilang service. A few inches later. Di ba gisupong hindi ka nito? Papiliw di ka friend. Saan ka di pag-dili? Bigat ka di ka. Ano sa po kumang ka? Uy, pilihan na tikag frame. O, naman napilian o. Ang ngayon kaya kaya perfect, hindi para sa imo. Perfect. Ang ngayon kaya ka. I'm sure na si Suwa ang ngayon kay Buwan ni. Ang ngayon nagka. Nabawa ka na siya. Uy, pagaling na. Gutom na ako eh. Sige, ako sa nipa. Kuan sa doktor. Sige, pabutayin na na-landscape para makaulit na. Sige, salamat kay si Suwa sa nila. Sige na, pabutayin na. Okay. Of the day, of the da, life goes on, blah. La la la, life goes on. Of the day,
Optical, la plus sombre. La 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 plus sombre. In a couple of years they have built a home sweet home. With a couple of kids running in the yard of this morning moldy. Let a happy ever after in the marketplace. This one let the children lay down. Yeah, only stay at home and that's a pretty face. And in the evening she still thinks in with the band. Oh bloody, la plus sombre. La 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 goes on. Oh bloody, la plus sombre. La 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 goes on. In a couple of Thank you, Doc. Wow, kanang thank you kayo, Doc. Perfect sa DNK Optical. Ay, si Swag, manayad ko si Swag. Mas ka-perfect. Ang ngayon, kay Kakuraso. Si Swag, ba pa na kayo? As in perfect. O, ba pa na sa go. Kung gihapon. Sabi ko sa Swag, sige, mata na tayo. Librihan ka pagka. Since yung nagdala sa DNK Optical. Yes. Salamat, Kuraso. You're welcome sa Swag. Mga ako sa lakoy ni B. Uy, perfect.